Good afternoon, class. For this week, we will discuss about the flow of funds of a company. But before anything else, let us review our lesson last week about the financial system, particularly the financial market and the roles of the different officers in a company, especially the officers of the financial system or the financial manager. We have discussed about the role of the officers in the financial management. In a company, there are different roles or different positions that officers are holding. We have the shareholders, also the board of directors, the president or the chief executive officer, the vice president for marketing, vice president for production, vice president for administration, and vice president for finance, or he is the financial manager. So sino ba itong mga shareholders? Sila yung mga may-ari ng kumpanya. They are the investors and they have the goals to achieve in investing for the company. Now, the board of directors were directed by the shareholders to meet those objectives. And yun namang president down to the vice president and also to the other management level, sila yung mga engaged na sa araw-araw na business operation at itong kanilang objective ay dapat matupad base doon sa objective ng mga shareholders. Now, the president, siya yung overall, let's say, sabihin natin overall manager. No? Siya na yung nag-oversee ng pang-araw-araw na operation ng business. Under the president are the vice presidents. Yung mga vice presidents na yan, depende sa laki ng kumpanya kung ilan ang mga departments at ilan ang mga vice president for those departments. So for example, yung vice president for marketing, in charge siya para sa pag-market ng mga produkto. Sino yung buyer, o sino yung target market. Yung production naman, sinisiguro niya na yung kanilang mga produkto ay hindi kinukulang para sa mga buyers nila. Sinisiguro din ni production na tuloy-tuloy ang kanilang pagpo-produce at yung mga materyales ay hindi nauubos. Kumbaga, dapat ay mayroon na agad silang nakahandang materials at na-foresee na nila ilang materials pa ang kailangan nila for the next months. So, yung Vice President for Administration, siya yung nagko-coordinate sa iba't ibang department para sa daily operation ng business. Gayon din, pagdating sa role or function ng HR, katulong siya, like sa pag-hire ng mga tao. Vice President for Finance naman, siya yung nangangasiwa sa financial matters ng company. Then we have also the different financial instruments, financial institutions, and financial markets. So yung mga financial institutions, they are companies in the financial sector that provide a broad range of business and services, including banking, insurance, and investment managements. Ang mga examples nito mga financial institutions to ay yung mga bangko, mga insurance companies, mutual funds, pension funds, tapos yung mga yung sa ating GSIS, SS, tsaka yung investment trust fund, at marami pang iba. Para naman sa financial instruments, ito yung mga, they are the real or virtual document representing a legal agreement involving some sort of monetary value. Sabi rito, they are documents, legal agreements. So, ano-ano ba ito examples ng financial instruments? Sa financial assets, we have the notes receivable, loans receivable, investment in stocks, investment in bonds. Bakit siya tinawag na financial asset? They can be easily liquidated, they can be easily realized,
into cash or converted into cash. At bakit asset? Dahil sila ay asset. Gayon din yung liability. Ang examples ng liabilities ay yung notes payable, loans payable, bonds payable. Meron din tayong equity instruments. Ito yung kagaya nito yung mga ordinary share capital and preference share capital. In other words, sila yung proof of investments. Meron din tayong debt instruments like the treasury bonds, treasury bills at corporate bonds. We have also discussed about the functions of the financial managers. Ano-ano ba yung mga functions ng financial managers? Yung financing decision, saan sila kukuha ng pera, saan sila kukuha or makakapag-produce ng long-term investments and working capital. Investing decisions, to minimize probability of failure, long-term investments have supported by a capital budgeting analysis. So bago sila mag-invest, they should have the budgeting analysis. Inaaral muna nila mabuti ang kanilang mga gagawin. Operating decisions deal with daily operations of the company, especially on how to finance working capital accounts o yung mga pang-araw-araw na gastusin ng kumpanya. Yung pang-araw-araw na pagpapaikot ng pera ng kumpanya. Yan yung operating decisions. Dividend policies, ito yung mga polisiya sa pagdidistribute ng dividend sa mga stockholders. Kapag ito ay na-declare na ng board of directors, ibig sabihin, available for release to stockholders. So, yung financial managers, sila yung determine kung kailan, kung karapat-dapat na bang magbigay ng dividendo or hindi pa. Or i-retain muna doon sa retained earnings. Now, sa pagpapatuloy natin, the flow of funds in an organization or in the financial system, let us have a quick look with some questions in mind. Ito ay para sa inyo bilang mga estudyante. Who among you learners already have savings in a bank? Sino na ba sa inyo ang meron ng naimpok na pera sa bangko? Malaki man o maliit, sino ba sa inyo ang merong bank account? Who among you learners have some sort of insurance? Sino na ba sa inyo ang insured in whatever form of insurance? It may be a life insurance, let's say educational insurance, or whatever it is. Number 3, when you buy something in a store or in a big company, where do you think your money will go? Hindi nyo ba naiisip, guys, na kung kayo ay bibili sa isang tindahan o kumpanya, saan ba talaga napupunta yung pera? Pag binili natin ito sa kanila, saan naman nila dadalhin itong pera? Paano umiikot ang mga perang ito sa ating society? So dito, malalaman natin yung the flow of funds. So where do funds come from and go in a financial system? Ito yung sa financial system. Ibig sabihin, sa isang the macro level. Hindi lang ito limited sa isang organisasyon or sa isang kumpanya. Involved dito ang iba't ibang financial establishments or financial organizations. So, for example, itong figure 1, nakikita nyo, ito yung flow of funds in a financial system. So, yung una dyan talaga, yung lenders or yung nagpapahiram. Sino ba itong mga nagpapahiram na ito or net savers na tinatawag? Sila yung mga pangkaraniwang mamamayan, households, mga kumpanya, yung mga nasa gobyerno o yung gobyerno mismo, gayon din yung iba't ibang mga tao. So, sila yung mga net savers. Saan nila dinadala ang kanilang pera? May dalawang bagay. Yung direct finance at saka indirect finance. So, tandaan natin itong mga taong to ay may funds. Sa direct finance, pag sinabi natin yan, financial markets ang dinadaanan yan. Direkta sa financial market. Ano ba itong financial market? They are the trading place, trading venue. Ito man ay money market or capital market. Pag sinabi natin money market, short-term trading yan ng funds. Pagka naman capital market,
involved ito sa long term. Pangalawa, yung tinatawag nating indirect finance. Dito, yung mga savers ay nagde-deposit sa bangko o kaya naman lumalapit sa mga credit institutions o kaya naman iba't ibang mga financial institutions pa. So, the most common dito ay yung mga bangko, lalo sa ating mga savers. Dine-deposit natin yung ating mga pera sa mga bangko. Ngayon, itong financial markets na ito at itong mga tinatawag nating financial intermediaries, yung mga funds na naipon sa kanila ay saka naman nila ginagamit upang ipautang. So, merong mga borrowers. Sino ba itong mga borrowers or net spenders? So, sila rin naman yung mga households, sila rin naman yung mga kumpanya na sa gobyerno at mga non-residents. Ibig sabihin, pag sila ay nagpautang, tutubo sila or kikita sila ng interest dito sa mga nanghiram na ito. At yung mga interest naman na ibinayad sa kanila, ay yung part naman nun ay mapupunta sa mga net savers or yung sa unang pinanggalingan ng mga pera. Dito naman sa figure 2, yung pinakauna na pinanggagalingan ng pera, sila yung mga individual investors, policy holders, mga empleyado, at mga employers. Sila ay nagde-deposit sa mga financial intermediaries like sa mga commercial banks or sa mga iba't ibang depository institutions. Sila rin naman ay bumibili rin naman ng shares of stock sa pamamagitan ng mutual funds. Yun namang mga policy holders, sila yung mga nag-insure, sabihin natin health insurance, life insurance, or yung sa St. Peter, or kung ano pamang mga insurance yan, mayroon pang educational fund. Ito ay sa mga insurance companies naman to. At yung mga employees and employers naman ay nagko-contribute sa pension funds. Anong example niyan? Yung SSS, GSIS, yan yung mga pension funds. So itong mga nilagakan ng pera, yung mga commercial banks, yung mutual funds, yung insurance companies at yung pension funds, mula naman sa kanila ay magpapautang sila sa mga firms o sa mga kumpanya rin naman. Kumbaga, ini-invest din nila yung pera sa pamamagitan ng pagpapautang o kaya naman ay ang pagbili ng debt securities. So, dalawa lang yan, equity securities at saka debt securities, pagpapautang at pag-i-invest. Yun ang ginagawa naman itong mga intermediaries na ito. At ganun din, yung mga kinita nila mula sa kanilang debt securities at investments ay in part ay mapupunta rin naman sa mga individual investors o sa mga naglagak sa bangko, sa mga policy holders at saka sa mga employees and employers naman para sa mga pension funds. Ngayon naman, tingnan naman natin itong funds na naman sa isang organisasyon. Paano ba umiikot ang pera sa isang organization? Sabihin natin sa isang kumpanya. O sa isang kumpanya na ang engagement ay pagbebenta. Meron silang mga benta at yung part ng kanilang price ay yung VAT. So yung VAT ay napupunta sa gobyerno. Kapag kayo ay nag-work sa BIR o kaya naman sa mga kumpanya at kayo ay nasa accounting department, malalaman nyo saan napupunta ang VAT na pinapatong sa presyo ng isang store o ng isang seller. Ang mga VAT na ito ay nire-remit sa BIR. So napupunta sa estado. At ang burden niyan ay ang mga customers. Kasi pinapatong yan sa presyo ng produkto. Mula sa benta, i-less natin yung costs. Ano ba itong mga cost na ito? Yung mga materials, halimbawa, na kinuha natin sa suppliers. Yung pinambili natin sa suppliers, magkano ang kuha natin, magkano ang presyo ng supplier,
mula doon sa mga binili nating raw material sa kanila. And then, so sales less the costs equals the profit or the trading profit. So ito na yung kita. Siyempre, meron ding babayaran naman interest. Ano ba itong mga interest na ito? Ito yung mga binabayad natin sa bangko kung tayo ay nangutang sa bangko. So, kailangan natin magbayad ng interest. At iyan ay napupunta sa mga bangko. Less pa rin natin ang taxation. Ang taxation mapupunta sa gobyerno. Less pa rin natin ang dividends. Ang dividends ay mapupunta sa mga investors. Kahuli-hulihan, we have the profit or the retained profit. Or, in other words, the retained earnings. Itong retained earnings na to, ito yung accumulated na kinita ng isang kumpanya. Sila yung mga hindi ibinigay sa mga shareholders. Itong retained earnings na ito ay may patutunguhan in the future. Maaaring mapunta sila sa pagpapatayo ng additional branch ng kumpanya. Maaari din naman na yung retained earnings ay ipambili ng mga equipment, machinery, building. So, yan yung usual cash flow sa isang kumpanya. Now, tingnan natin itong examples of financial instruments. Itong nakikita nyo ngayon ay promissory note. Sino ba ang gumagawa ng promissory note? So, tingnan natin muna ito. For value received, the undersigned promises to pay to the holder of Bank Zone Incorporated na sum of $10,000. Tapos, nakalagay dito yung interest na 8% at kailan dapat mabayaran. Issue date, tapos yung signature. Ang promissory note ay nakikita natin sa balance sheet. Ano yan? Accounts payable or notes payable at saka notes receivable ang involvement niyan. Pagka notes payable, ibig sabihin, ikaw yung magbabayad. Kaya nga sa financial instrument, siya ay sa category ng financial liabilities. Kung ikaw naman ay nakatanggap nitong promissory note, ibig sabihin, ikaw yung collector o ikaw yung pinagkakautangan nung nangutang. Ang category naman ito para sa iyo ay financial asset. Ito pa, loans receivable. Itong preparation na ito, usually, kapag ikaw ay nangutang sa bangko, ganyan, kasi kailangan detail din kung saan mapupunta yung pera na iyong uutangin. So, loans receivable. Meron din tayong employment contract. Paano naging part ito ng financial instrument? Di ba kapag kayo ay nag-sign sa inyong employment contract, nakalagay doon kung magkano ang inyong sasahurin o magkano ang inyong suswelduhin. Ito naman ay example ng capital stock certificate. Ito ay proof na ikaw ay investor. Ito ay proof na ikaw ay shareholder. Example ito, Philippine Long Distance Telephone Company. Yan ay certificate na ikaw ay isa sa mga nagmamayari ng PLDT. Ito naman ang bond certificate. Ito ay proof na ikaw ay nagpautang in a long-term debt ng kumpanyang nangutang or yung nangangailangan ng financing. Ibig sabihin, ang tawag naman sa iyo dyan ay bond holder kapag ikaw ay meron itong bond certificate. Ito naman ay treasury bonds. Sa gobyerno naman ito. Gobyerno ang nag-i-issue nito. Ito naman ang treasury bill. So mapapansin ninyo na merong mga financial instruments na siyang mga magpapatunay na ang pera ay kung saan-saan napupunta, kung paanong dumadaloy o umiikot sa tinatawag nating financial system or in a certain company lang within the organization. Hanggang dyan lamang ang ating lesson for this week bilang pagpapatuloy noong nakaraan nating lesson.
And now, for the question of the week. Raul is the finance manager of GYB Corporation. He allocated funds in such a manner that they are optimally used. What financial function does he practice? Letter A, raising of funds. Letter B, profit planning. Letter C, allocation of funds. And letter D, understanding capital markets. Comment your answers in the comment section. So class, see you again next week for another lesson. Have a nice day.